88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sari balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kaiba sa kapaboriton Dennis Mujares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig yakabwasan Pangasinan. Kabuasan Luyag na Pangasinan. O dyan ipaparungtal sa programa na Maabig iya Kabuasan Pangasinan. Kasulan na saray balitad lokal, balitad nasyonal. Tawad loob na 24 oras. Maringalan Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Nakaulopyo da sayang kabuasan Bakteryon Lingkor ati magtipangasinan Dennis Mujares. Ay bamot si kapaborito Errol Horado. Nandiyan
sa technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang unatan na Lunes, pizza sa bulan na Oktubre 2025, 80 days more to go before Christmas. Yagasaray ulo na balita lokal. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. High value target na saraya otoridad na flag at 5 na sare taklen uloy Siabu asamsam kantidad na 850,000 pesos. Lakin na mansasamit ang loob ng comfort room sinaksak. Motorsiklo at tumakyar driver imbatik yung patambalan. Kaya rin abangga na Toyota Fortuner. Abog sinukisok paltog a recover suspect na aresto. Motorsiklo nababalang in report at police. Yada balita da nasyonal. 30 milyon campaign donation ipaliwawa nung ada Comelec. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Big One dyan Metro Manila, posible on track palapag na pillbox. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. DRMM eleksyon na gawaan sa Marso 31, 2026 sa unong ada Comelec. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Panrehab na saray adisyang infrastruktura jada Sibukwe kagapuan la. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Kaso laban na dasaray guilty at korupsyon. Nepagya airtight palapag ng Presidente Marcos. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Oras nila alas 6:07 na kabuasan tanatan wajaray detalye at balitad lokal. Chinese national tan driver to niya sa kote na otoridad 850,000 peso ya illegal ya droga asamsam kaya rin ang kasaso drug bypass operation at oras na alas 12:27 nakagawa dya barangay Pulong, Bugalyon, Pangasinan. Sinabat tiray suspect at ngaran niya William Angko alias Mangkitan na Eduardo Alvarez Tubog alias Gardo na paraya high value target. Asamsam at saray suspect sa 125 ya piraso na tibag packs ya menangkarga na siya boya walay balato na 125 kilograms kasi transaction price at 1 million na. May 5 gramo ya subject bypass operation ya sayat mang kantidad na 850,000 peso. Iska na sa otoridad so inusar ya Hyundai Starex sa kaya unit mobile phone tan limaran na 5 million bundle money. Data niya draga bypass operation sa ginawa na saray yung panulopyo puwersa na Philippine Drug Enforcement Agency Intelligence Service na PDEA IS lead unit PDEA Pangasinan Provincial Office, Pangasinan Police Provincial Office, Regional Police Drug Enforcement Agency, the Regional Office 1, PNP Drug Enforcement Group, Special Operation Unit 1, National Intelligence Cooperation Agency, UNICA,
Police Drug Enforcement Group, Intelligence and Foreign Liaison Division, Police Drug Enforcement Group, Special Operation Unit, Regional Intelligence Division, Police Regional Office 1, Pangasinan Police Drug Enforcement Unit, Provincial Office, Provincial Intelligence Team, Tana Bugalian Police, Tana say Armed Forces of the Philippines, Criminal Intelligence Group, sa Panyabitan Police Operation. So naimaturan na saray barangay official na barangay Pulong at Bali na Bugal yung Pangasinan, Tana in representa na sa Kuya Media. Saray akumpiskan na item tan saray duwaran na suspect. So inawit ya the Philippine Drug Enforcement Agency Intelligence Service for proper disposition. Kaso ninsungay na Republic Act 9165. So insigap ya the korte laban ada saray suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Dinatoy dyan patambalan sulakin sinagsag dyan loob na comfort room. Kaliganan niya ang sasamit at live-in partner na suspect. Nagawa so insidente dyan ba Purok 3, Barangay Manambong Sur, Bali na Bayambang Pangasinan. Kinabat sa biktiman si John Mejia Perez. Kaliganan niya sa may suspect. So kinabat ang ngaranton John Ontaran Tariaga Senior alias Utak. Yan inisyal investigasyon na pulis sa Bayambang Kabatan bandada alas 7:30 na kabuasan sa may suspect so wala da alog na naimpakabat na 12 anyo si anak to. Ya sa may nanay to niya tan sa may biktima so anang nangay at loob na abong na Gloria Lasquiti kaabay na abong na suspect. Tampoli anang patso at abong sabit lang suspect. Yan na kabaton sa impormasyon ng sikatoy si Mabiad kaabay da nabong naral to niya sa biktima tan samay kalibin na partner to niya. Ya si Karaso wala at loob na comfort room. Tampoli ang ala na kutsilyo sabit lang suspect. Tan bigla ton sinasagsak sa biktima. Akagamor na sagsak sa biktima tan tampol yung batik ya Bayambang District Hospital. Pagbalat si Katoy indeklaraan dead on arrival. Kaliganan niya sa may suspect. So akabatik awit sa kutsilyo ni Sara. Kan si katunatan so hanapan na saray taklay na uloy. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Nan-report yung police station na Kalasyaw at oras na alas 9:30 na kabuasan si Harold Johnson Morales Gangat ingkwan na kumpinan sa may motorsiklo to na Blue Honda Click 125 yang gapoy plaka so imparada to da arapan na abong dara niya na pawilan to niya so bilang motorsiklo at oras na alas 6 na kabuasan at discover to na babalang tan na papanaysyan niya inala na saray aga kabat niya suspect sa incident so intawag da Kalasyaw o in report ang Kalasyaw Police tan saray Kalasyaw PNP. So ang itawag da sa kabangibang niya police station kaya narumog sa bitlan na motorsiklo. Balitad Kabuasan, Jed Radyo, Pangasinan. Pulis ni mampapabig yung patambalan sulakin na aka motorsiklo kaya rin nabangga na Toyota Fortuner agawa sa aksidente at oras na alas 9:40 na labi Yada Provincial Road na Barangay Poblasyon Bali na Balungaw, Pangasinan. Saray involved na luganan. Toyota Fortuner mamanihuan ng Miss Christine Joy E. Eliasos. Tansamay abangga to na Blue Rossi TC125 motorcycle. Mamanihuan ng Mr. Joey Tugarino de Leon. Yan initial investigasyon ang kabatan niya sa may Toyota Fortuner so mabatik yan National Highway na Barangay Poblasyon ng Sikatoy Uliko at ingkagawa na insidente at bigla ya si Malpo sa bitlang motorsiklo yapi umpaway lawari at sa National Highway ang kagamor na sugat tanggas-gas yan nandun ang parte na naman na biktima
Tan sa katuing batik, Jada Patambalan. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Paltog sukisok na sa retaklay no uloy at pangiimplementa na search warrant at oras na alas 7:50 na nabi jada barang jabali na Asinggan Pangasinan sa rekabiyangan na Asinggan Police kay Baso Regional Intelligence Unit na Regional Office 1 sa Regional Intelligence Division so ang ipatunton ada search warrant ya impaksib na Regional Trial Court Ordanita City yan ang resulta at impakaristo ada suspect ya kinabat ang ngaran ya Darius Ortiquero Ribo asamsam at sikatoso sa kaya caliber 45 pistol ya walay serial number ya 60010 sa kaya magazine na caliber 45 sa meron bala na caliber 45 sa kaya ang dikit ya holster na tansakay ya slimbag sa may inventory so ginawa jad site na operasyon ni anengneng nasaray testigo inawait sa bitla na suspect jad Asinggan Police Station for proper disposition kaso ninsungay na Republic Act 10591 o illegal firearms ammunition yun sige pagkorte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jed Radyo Pangasinan. Naringalan na ikatipukulan niya balita da lokal. Antes tayo nung dapat gadasari balitad nasyonal. Wajanire Pigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung Kapuasan, Pangasinan. Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Oras po natin. Meron na. Alas 6:19. Engineer, ayos na. Meron na. Oh, meron. Bisa kila. Di po yes natin. Di po yes. Nalilingok. Duga ito direct ko. Oh, alas 6:19 na po ng umaga. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado.
At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad sa Almusal Balita ngayong araw ng Monday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Nagpalabas ng show cause order ang Commission on Elections o COMELEC laban kay Senator Francis Chis Escudero para magpaliwanag sa umano'y pagtanggap ng 30 million pesos na campaign donation mula sa isang kontraktor sa pagtakbo niya noong 2022. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, nitong Biyernes nang padalahan ng show cause order si Senator Chis Escudero. Nakatakda ang pagdinig sa October 13, 2025. Matatandang sinabi ni Garcia na inasyuhan ng show cause order ang mambabatas matapos makipagpulong sa COMELEC noong nakaraang linggo ang Centerways Construction and Development Incorporated sa pamamagitan ng legal counsel ng Pangulo ng kumpanya na si Lawrence Lubiano. Una nang nagpapaliwanag kung bakit hindi siya dapat kasuhan ng election offense o paglabag sa Section 95 ng Omnibus Election Code. Hiniling din sa kanya na humarap sa Political Finance and Affairs Department. Nilinaw ni Escudero na ang mga depensa ang itatapat sa probisyon ng Omnibus Election Code para sa pagdedesisyon. Pati sa Section 95 ng Election Omnibus Code, ipinagbabawal ang natural and juridical persons who hold contracts or subcontracts to supply the government of any of its divisions, subdivisions, or instrumentalities. Ang Centerways si kabilang sa 15 contractors na pinangalanan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginawaran ng 20% na kontrata sa flood control project ng gobyerno. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagsasampa ng matibay na kaso na suportado ng ebidensya laban sa mga pinaghihinalaang sangkot sa katiwalaan upang matiyak na mananagot ang mga may kasalanan. Ginawa ng Pangulo ang pahayag sa gitna ng pagsisiyasat ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa mga irregularidad sa flood control at infrastructure project. Nagbabala rin ang Pangulo laban sa paghihahain ng mga mahihinang kaso na walang malinaw na ebidensya para kasuhan ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno dahil mawawalang saysay lang ito. Nanindigan siya na hahabulin ang mga tiwaling opisyal at personalidad na hindi sumusunod sa batas. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, nakatakda ng simulan ng Department of Public Works and Highways o DPWH ngayong araw, Lunes, ang rehabilitasyon sa mga infrastruktura na napinsala ng 6.9 magnitude na lindol na yumanig sa Cebu noong nakaraang linggo. Ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon, nakapagtala ng mahigit 2.5 billion pesos na halaga ng pinsala sa mga kalsada at mga tulay sa lalawigan. Inaasahan naman ni Dizon na tataas pa ang naturang halaga dahil hindi pa niya kasama rito ang mga istruktura gaya ng mga paaralan at mga pagamutan. Matatanda ang Martes ng gabi nang tumama ang malakas na lindol sa lalawigan na ikinasawi ng higit 70 katao at ikinasugat ng daan-daan pang iba. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, sa March 31, 2026, idaraos
ng Commission on Elections o COMELEC ang kauna-unahang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM parliamentary elections sa bansa. Ito ang inanunsyo ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia kasunod ng pasya ng Korte Suprema na ipagpaliban ang naturang halalan at magdidesisyong unconstitutional ang Bangsamoro Autonomy Act number 77 at BAA number 58. Nabatid na inatasan din ng Korte Suprema ang Bangsamoro Transition Authority upang tukuyin ang distribusyon ng district parliamentary seats hanggang sa October 30, 2025. Ang COMELEC naman ay inatasan nitong magsagawa ng halalan ng hindi lalampas hanggang March 31, 2026. Tiniyak naman ni Garcia na tatalima sila sa direktiba ng mataas na hukuman at hindi na nila iaapela ang desisyon ng mataas na hukuman. Matatandang ang Bangsamoro Parliamentary Elections ay orihinal na nakatakdang idaos sa kasabay ng May 12, 2025 midterm election. Ngayon man, ipinagpaliban ito at itinakda sa October 13, 2025, ngunit muli itong ipinagpaliban. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, maaari umanong magdulot ng pagsabog ng Bulkang Taal sa Batangas ang kinatatakotang The Big One o ang magnitude 7.2 na lindol kung tatama sa Metro Manila at karatig lalawigan ayon sa PMOX. Ang Big One ay isang malakas na lindol kapag gumalaw ang Marikina Valley Fault System na may haba mula Doña Remedios Trinidad sa Bulacan hanggang Canlubang sa Laguna. Sa ginawang pag-aaral noong 2004, ang impact ng malakas na paglindol ay posibleng magdulot ng pagkakasawi ng naaabot sa 33,500 sa Metro Manila, pero aabutin ng higit 48,000 kung isasama dito ang kapit o malapit na lalawigan. Ayon kay PBOX Director Teresito Bacolcol, ang Big One ay may potensyal na maging dahilan ng pagsabog ng Taal dahil sa paggalaw ng fault line. Ang epektoan niya nito ay nakahalin tulad ng malakas na pagsabog na tumama sa Batangas noong 2020. Gayunman, ayon kay Bacolcol, posible ring ang pagsabog ay hindi magdudulot ng malaking pinsala. Sinabi rin ito na mas handa ngayon ang mamamayan sa anumang paglindol na maaaring tumama sa bansa, hindi kagaya noong nagdaang 20 hanggang 30 taon matapos naganap na ang 6.9 magnitude lindol sa lalawigan ng Cebu nitong September 30. Malakihan niya ang naitulong ng dagdag kaalaman ng mamamayan mula sa social media at sa mga regular earthquake drills na ginagawa ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan para maging handa ang mamamayan sa anumang magaganap na paglindol. Kaugnay nito, pagkasanib na susuriin muli ng pamahalaan ng Pilipinas sa pamamagitan ng PBOX at Japan International Cooperation Agency o JICA ang resulta ng ginawang pag-aaral noong 2014 tungkol sa impact ng major earthquake sa paggalaw ng West Valley Fault. Batay naman sa JICA's Metro Manila Earthquake Impact Reduction Study na nasa 34,000 ang masasawi at 114,000 ang masusugatan sakaling gumalaw ang West Valley Fault at tumama ang 7.2 magnitude quake. Sinabi rin ito na aktibong naghahanda ang pamahalaan sa posibleng paggalaw ng West Valley Fault at nananawagan ng PBOX sa pamahalaan at publiko na maging mapanuri sa iba pang fault na maaaring magdulot ng malakas na pagyanig para sa kaukulang preparasyon. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumayin niyo ang ating mga pambungan, mga almusal balita. Ngayong araw ng Monday. Oras po natin, alas 6:29 ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Tayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iren Suneta.
Son ang puta-putang impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Protection. Yakult! With 8 billion live LCS. Yakult! That may reach the intestines alive. Yakult! Helps improve digestion and boost immunity. Yakult! With proper diet and exercise. Yakult! Kaya panalo ka dyan! Para panalo ka dyan, Yakult everyday okay. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at the Pandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Horace Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call 5800707. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917 or 4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Popular sa balita. Taluran ka tao, naaktuan yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga taram, Paborito. Tadyan Urbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa
DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yang kapusan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, Maabig Kabwasan Pangasinan. Medyo may technical adjustment. Siyempre, ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig Kabosan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryo Lingkor, Timagti Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Thank you very much sa Engineer Nixon. At medyo gumanda na ang aking busis. Lumakas ba? Lumakas? Oo. Ay, nandito rin ang ating station manager, si Joey Baby. Araw po ngayon ng Lunes, hapit sa 6 sa buwan ng October 2025. 80 days more to go before Christmas. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga sumbong, mangyari lang po, tumawag sa smart number 0939-100-9931 at globe number 0927-974-2784. Pwede rin kayo magpadala sa aming Facebook page. Search lang po. DWJE Ayan. 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Meron yung pinarating sa atin na issue, kaugnay sa mga pasyente dyan sa may Ordanita City District Hospital sa lungsod ng Ordanita, na kung saan nirereklamo nila itong si Dr. Adrian Tambawan, ang Medical Officer 3 ng Ordanita District Hospital, kapaborito Errol. So yung naturang doktor na si Dr. Adrian Tambawan, Medical Officer 3. Oo, yan. Ang reklamo ng mga pasyente na galing sa isang bayan ay ayaw daw niyang tanggapin. May pinipiling bayan. Ayaw niyang tanggapin, lalo na kung ito daw ay pasyente na galing sa bayan ng Lawak. Uy, itong si Dr. Tambawan, baka nakalimutan na niya na ang Ordanita City District Hospital, UDH, Ordaneta District, UDH nga. UDH, Ordanita District Hospital ay pinagmamay-ari ng provincial government. Baka nakalimutan na niya na pinagmamay-ari ng gobyerno provincial ang hospital. Kung totoo man, itong ginagawa nito ay Dr. Tambawan, ikaw ay Medical Officer 3 ng UDH. Sumasahod ka sa gobyerno. Oo, kung sumasahod sa gobyerno, dapat walang pinipiling pasyente yan. Dapat. Oo.
Ang problema daw, Hmm. kay Dr. Tambawan, Hmm. na pagtagalawak ay pinagdadamutan daw ng serbisyo. Oo, baka naman nakalimutan ni Dr. Tambawan na ang tinatanggap niyang sahod galing sa buwis ng taong bayan. Baka nakalimutan niya yan. Dapat po wala pong pinipiling pasyente dahil yan po ay gobyerno. Ospital po ng gobyerno po yan. Oo, dapat lang. Kasi ang duties and function, responsibility ng isang doktor ay pangalagaan ng kalusugan ng bawat pasyente. Dr. Tambawan. Ang tungkulin po ng isang medical officer sa isang district hospital ay ang magbigay ng serbisyo, pangalagaan ang mga pasyente. O sa pamagitan ng mga diagnose at pagpapagamot, yung pagsasagawa ng mga medical at pagsusuri sa mga pasyente, magbibigay ng mga emergency services at mga siwa sa mga karamdaman ng bawat pasyente. Yan ang trabaho. Baka nakalimutan ni Dr. Adrian Tambawan ang kanyang duties, function, and responsibility sa taong bayan bilang Medical Officer 3. Ang tungkulin ni Dr. Tambawan pangalagaan ng mga pasyente na hindi dapat ipagdamot ang serbisyo medical sa taong bayan. Hindi lang yan, dapat tumugon sa mga emergency calls at mabigyan ng agarang medical na atensyon yung mga pasyente. At magbibigay ng mga prescribed na gamot at treatment procedures, pati rin ang paghahanap ng mga solusyon para sa mga mahihirap nating mga kabayan. Ang Medical Officer 3 na itong si Dr. Tambawan ay dapat tumutulong din kahit anumang trabaho dyan sa loob ng ospital. Hindi yung nagpapalamig lang sa kanyang opisina at pagtagalawak ay pagdadamutan ng serbisyo. Ang tanong, yan ba yung bang ginagawa ni Dr. Tambawan yan ba matatawag natin na ginagawa niya yung talagang tungkulin niya bilang medical 3 dyan sa UDH? Hindi po magrereklamo ang mga pasyente kung tama at maayos ang pangangalaga nitong si Dr. Tambawan. Oo, kaya nga lumalapit ang mga pasyente sa hospital na yan, particular kay Dr. Tambawan, para sila'y magpagamot sana. Hindi yung pagdamutan ang mga pasyente. Ibig sabihin, hindi gaanong napapatupad ang mga plano at programa ng government hospital. Ang tanong ng taong bayan, alam ba ito ng namamahala sa Ordaneta District Hospital na si Chief Dr. Maria Vivian V. Espino. Siya yung dyan, di ba? Yung dapat makarating ang ginagawa nitong si Dr. Tambawan. Dapat makarating yung reklamo sa kanya ng mga tagalawak. Ganun din ganoon din tinatawagan natin ang Provincial Health Officer at ang nakaupong gobernador. Sana imbestigahan ang ginagawa ni Dr. Adrian Tambawan diyan sa UDH. Marami pong reklamo sa kanya. Kaya dapat aksyonan niyo ito. Kung pwede, itapon nyo sa basilan para makita ang tapang ni Tambawan. Provincial government lang yan Hindi, pwedeng Hindi, dito lang yan sa loob ng probinsya. Ito po ay magkakasunod po na reklamo. Una ay dyan sa may Mapandan. Tapos sumunod na naman ito. Kaya sana ma-actionan nyo. Dapat ma-actionan. Kulang na ang mga nurses at doktor sa mga government hospital dito sa Lalawigan. Ewan ko ba kung ba't pinagtatatanggal kasi yung mga iba. Tapos ngayon maraming reklamo na natatanggap. Kaya dapat na ma-actionan ito yung mga reklamo sa mga government hospital run by provincial government. Para sa ganun, mabigyan ng tamang serbisyo ang ating mga kabayan.
tinatawagan natin ang provincial health officer kung sino ka man, pakitignan mo nga ito, itong mga reklamong ito, at ganun din ang nakaupong gobernador. Huwag ka nang upo-upo dyan. Tignan mo yung mga nangyayari dyan sa loob ng hospital na under ng provincial government. Maraming mga reklamo eh. Kaya't sana po ang pangunahing nating ang pangunahing programa ng gobyerno ito sana itong mabigyan ng tamang kalusugan ng ating mga kababayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. At may may pinarating sa atin kaya pala itong si Tambawan, Dr. Tambawan ng UDH. May mga pinarating na hindi maganda na binibitawan niya mga salita. Grabe naman. Ba't pa siya magsasa? Hindi na nga siya nakakatulong dyan sa dyan sa pagpapagamot UDH. ng mga pasyente galing sa lawak, magsasalita pa siya? Ang sinasabi daw sa mga pasyente pag tagalawak yung mayor mo, ang inatupag niya simento, baka simintuin pati yung mukha nyo, hindi maganda yun. Kung totoo man yan, pakisagot nga, Dr. Adrian Tambawan, kung gaano po katotoo na hindi nyo po tinatanggap yung mga pasyente na galing sa lawak. Pinipili nyo ang mga pasyente. Pakisagot lang para sa ganun mapanginggan naman ang inyong mga kasagutan nyo ukol dito sa mga reklamo laban sa inyo. Kung pwede tumawag kayo dito sa ating number 0939-100-9931 o kaya yung Globe number 0927-9742784. Yan. At kami po ay handang makinig. Pakinggan namin kung ano po yung kasagutan nyo sa mga reklamo ng ating mga kabayan. Kung gaano po katotoo yan. Dahil hindi magreklamo itong mga pasyente kung hindi sila kung sila ay napagbigyan ng kaukulang pansin sa naturang hospital, hindi sila magreklamo. Pero pag hindi sila napagbigyan ng tamang serbisyo ng hospital, siyempre makakarinig ka ng mga negatibo. Kaya't pakiasikaso nga yung hospital diyan sa Ordaneta District Hospital. Dahil marami pong mga reklamo sa inyo ng ating mga kababayan. Huwag nyo naman sanang ipagdamot yung hospital sa mga kababayan natin. Dahil kayo pong mga nandyan sa hospital, yung sahod ninyo galing po sa mga kababayan natin mula sa kailang buwis na kailang binabayad. Kaya Dr. Adrian Tambawan, kung may pinipili ka, dapat umalis ka na dyan. Bakit magsasalita pa? Bakit ka magsasalita? Hindi mo na nga natulungan yung tao. Kaya nga Kung totoo man yan na mukhang semento, yung mga tagalawak, ano naman yung mukha mo? Hindi namin pinipintasan yung mukha mo. Wala kami sinasabi, pero bakit ganyan na sumbong ng mga tagalawak? Kaya nga, hindi magsusumbong yung mga tagalawak sa amin kung maganda ang inyong serbisyo. Pakiayos-ayos nga yung hospital ng gobyerno run by provincial government. Marami pong reklamo. Pakitignan nyo, kayong mga nakaupong opisyal ngayon sa lalawigan ng Pangasinan. Kayong nasa provincial board. Anong ginagawa ninyo? Imbestigahan ninyo itong mga reklamo, kayong mga board members. Sino ba ang Committee on Health? Sino ba yung Committee on Health? Ang alam ko si Dr. Dr. Jerry ba? Hindi Hindi. Hindi. Hindi ba? Hindi siya yata yung dito sa 3rd District. Siya na. Siya na.
Oh, Ang pakiimbestigahan. alam ko. Oh, pakiimbestigahan ha. Kasi nung first term niya, Leon Sicato. Oh, nung first time hindi siya pero ngayon siya na. Sikatola. Okay. Pakiimbestigahan po, pakitawagan po yung mga namumuno sa government hospital run by provincial government. Dahil marami pong reklamo partikular itong si Dr. Adrian Tambawan. Pag-iimbestigahan nyo po ito. Ege. Kung gusto niyo ho na magkaroon ng magsasalita, makipag-ugnayan lamang po kayo dito. At sasabihin namin yung mga taong gustong magsalita tungkol dyan sa issue nitong si Dr. Tambawan ng Urdaneta District Hospital. Ayan. At ganun din, tinatawagan natin ng namumuno dyan, yung namumuno sa Urdaneta District Hospital, si Dr. Vivian V. Espino. Pakisagot po. Alas 6:50 ng umaga, basahin natin itong mga reaction bago tayo dumako siya lang pa mga issue. Reaction mula sa ating mga kabayan, si Mark G. Clotario. Ayan. Tama po kayo, idol. Kulang ang performance services sa Urdaneta City District Hospital. Dapat reviewin at merong citizens charter. Mukha po hindi seryoso mga nagtatrabaho sa UCDH, sabi niya. Belinda Eileen Mamasig. Kulang na nga mga nurse, doktor at medtech. Pinipili pasyente ni Dr. Tambawan, sabi niya. Tama yung sinabi mo kaya na kulang. Sabi ni Belinda rin, kulang talaga, kulang ang doctors, kulang ang nurses, kulang ang medtech sa naturang hospital. Julie Abaya, matagal po serbisyo nila dyan, abutin ng ilang buwan bago makuha ang hospital records ng pasyente. Uy, bakit naman? Bakit matagal kumuha ng hospital records dyan sa UDH? Pakiayos-ayos po. Sylvia Candido. Parang kanta to, Candido. Kulang na nga nurse at doktor, mag-antay pa ang pasyente ng 6 hanggang 10 oras bago ma-admit. Dami pasyente, 2 lang nurse, anong klaseng hospital, sabi niya. Rose Palaganas, tatakbo-takbo ang nurse, parang kabayo, sabi niya. Nasa triangle, pasok ER tapos pupunta sa ibang room, kulang serbisyo UDH. Ano yung triangle? Triads. Baka yan yung ano. Baka yung hindi ko napuntahan kasi yung yung UDH Michael Angelo, sana ipagamit sa aming mga mahihirap ang mga masin na binili ng gobyerno. Minsan hindi gumagana, sabi niya. Si Jesus Risunda, sana walang palakasan sa UDH, sana tanggalin ni Gobernador si Dr. Adrian Tambawan. Okay. May dalawa pa, Jennifer Faustino, sana itong Eastern District Hospital ng Tayog ma-improve para di na dadayo sa ibang bayan. Yung Tayog daw, District Hospital. Parang kulang ang serbisyo. Juana Di Abriam, sana mabago ang mga staff tulad ni Dr. Tambawan na masungit. Iba ang ugali. Ayaw ang pasyente na galing lawak. Dapat itapon malayo lugar, sabi niya. Ayan. Yung galit
Alas 6:54 ng umaga. Oy, siya nga pala, condolence sa pamilya, pamilya Sira, yung kaibigan natin, na si Dante Enrique Sira, sumakabilang buhay na po. Sa edad na I think it's 55. 55. Oo, Matalik kaya natin na kaibigan yan. matalik Kaulog. natin kaibigan. Kaulog ng kaiba. Oo, kaya Sana agi, sana hermano. yung kanyang mga labi nandyan na sa mga dan. Inuwi na Yung kagabi. merong chapel dyan sa Anolid eh. May chapel diyan sa Anulid. Nandun siya, nandun yung kanyang mga labi, siya po ay namatay doon sa Palawan nung sila po ay nagseminar yung mga barangay official. Doon inabutan Kaya kagabi inuwi na rin yung kanyang mga labi at diyan po siya nilalamayan sa isang punerarya dito sa may Anulid. Kaya nakakalungkot din parang kapatid natin yan si Dante Sira dahil kasama din natin sa hanap buhay. At the same time, Barangay Kagawad yan sa may Barangay Banawang, Mangaldan. Ayan. Dati rin siyang naging sekretary ng barangay bago siya naging Barangay Sekretary, Kagawad. nag-administrator pa. Oo, yan. At siya po ay nasa Action Radio actually. Kaya sa mga relatives, mga pinsan ni Dante Enrique Sira, kung gusto nyong puntahan ang kanyang mga labi, nandiyan po sa may Anulid sa isang puwerarya. Okay, bago tayo dumako siguro sa ilang pa mga issue, gusto kong batiin si Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan, Pangasinan. May kwan dito may itinik sa dito na kwan tungkol sa Mapandan na kapaborito error. Mamaya ating tatalakayin din yung yung tungkol sa mamaya hanapin ko yung text dito ng ating yung kababayan natin diyan sa Mapandan. Ito. Sabi niya dito 0943-6825. Gandang umaga mga idol. Gusto ko i-congratulate ang LGU Mapandan sa 100% compliant LGU sa buong Region 1. Salamat mga idol from Ray ng Baluling Mapandan. Ayan. So ay isa sa mga compliant LGU ang bayan ng Mapandan, Pangasinan. So congratulations po. Dahil maganda ang pamamalakad kasi ni Mayor Carl Christian Viga, kasama ang mga department heads at ganun din ang lahat ng mga kawani ng Mapandan. Sila po ay nagtulong-tulong upang sa ganun ay mapaganda, mapaangat ang bayan ng Mapandan, Pangasinan. Yung mga kababayan po nila sa iba't ibang bansa ay todo suporta rin. Oo. Todo suporta rin po na tumutulong at nakikisa. Oo. Kasi pinatunayan po ni Mayor Viga ang tapat na paglilingkod sa pamagitan ng transparency at accountability at magandang pamalagad tungo sa ikaunlad ng bayan ng Mapandan. Kaya marami pong nagtitiwala sa kanyang administrasyon. Congratulations Mayor Carl Christian Viga ng Mapandan. Bago tayo dumako sa ating mga issue, mamaya talakayin natin yung big hole ng Cebu na samsam ng mga otoridad dito sa Pangasinan, makalipas lang po ng ilang paalala.
ang puta-putang Iran Balita. Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka mamyaw-meow-meow, meow-meow-meow, mamyaw-meow-meow. Ang puta-putang Iran Sonata. San ang puta-putang Iran Impormasyon. Alias, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Is your car getting the care it truly deserves? With MXR Premium Lubricants, the answer is yes! US formulated engine oil that's high quality yet affordable. Level up your car's performance with MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Complete with top quality MXR engine oils, spark plugs, oil and fuel filters, scratch remover wax, cleaning wax, air filters, MXR brake pads, MXR horns, and more. Now available nationwide. Also available on Shopee and Lazada. MXR Auto Performance and Premium Auto Care. Rev up your ride, bumper your drive with MXR. MXR. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Popular sa balita! Taluran ka tao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Legacy River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say, tanging ikaw ang kagabi pa rin in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan gese, Paborito. kamay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station.
paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kakabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 5 ng umaga sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan. Mabigyan kabuwasan Pangasinan. Siyempre ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macter yung lingkor, ating magtipangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Basahin natin itong mga viewers natin. Napakaraming viewers natin. Si Susana Bungar Bustamante, nanonood sa ating palatuntunan. Si Stephanie Guzman, ayan, good morning po, sabi niya. Lovelyn Unique Kanta, ayan, good morning, kumusta ka na, Lovelyn? Si Priscilla Solomon, si Kagawad, Priscilla Solomon ng Labrador, magandang umaga. Si Mar Pasqua, good morning. At lahat ng mga nakikinig at nanonood sa ating FB Live. Meron tayong panawagan dito, ano mo? Ito'y lost and found. Isang driver's license ang napulot dito sa may harap ng aming building. Ang nakapulot si Mr. Mambubuko. Ay, si Managbuko. Managbuko. Mambubuko. Oh. ang driver's license ay pinagmamay-ari ni Bautista Amelia Garcia. Ayan. Ang kanyang address diyan sa number 73 Manga Santa Maria diyan sa may Mapandan Pangasinan ito. Malapit Mapandan. lang. Taga Mapandan. Luyan Santa Maria, Luyan North. Mapandan Pangasinan. Ayan, kung nakikinig ka man, Madam Amelia Bautista, no? Mangyari lang po punta mo itong driver's license mo. Ito po, yung driver's license, napulot. Ayan, okay. So, kung nakikinig ka man, Amelia, ayan, yung driver's license na napulot po dito sa may harapan ng building namin. Napulot po ng nagbibinta ng buko diyan po sa may harap. Majin Acorda, ayan, morning idol, sabi niya. Good morning din sa inyo. Okay? Alas 7 ng umaga, sunod-sunod ang matagumpay na operasyon ng ating mga kapulisan sa illegal na droga. Dahil kamakailan, sunod-sunod yung kailang operasyon. Yung nakuha na malaking shabu dyan sa may Bugalyon, Kapaborito Errol, at sinundan ito dyan sa may Labrador. Napakalaking yung bulto ng shabu ang nakuha dyan sa barangay Lawis sa Labrador, Pangasinan. Ayan, At ang operasyon na yan ay sinagawa sa mga pinagsanib pwersa ng ating mga otoridad. Ito yung yung pinag-uusapan natin, yung diyan sa may yung isa sa may Bugalyon. Tama, di ba? Oo, yung Chinese National. Chinese National. Anong pangalan ng Chinese? Si William Angko. William Ko. Oo. At yung kanyang driver. At ang nakumpiska po dyan ay aabot sa 125 kilo. At yung ang amount shabu na nagkakalaga ng halos 1 milyong piso. Oo. Ang dalawang suspect ay nasukuti sa isinagawang drug bypass operation diyan sa may barangay Pulong sa bayan ng Bugalyon, Pangasinan. At yung nakumpis nga yung 125 kilo na shabu
at nagkakalaga ng 850,000 piso. Pagkatapos ang drug bypass operation sa Bugalyon, sinalakay naman ng pinagsanib na puwersa ng Philippine Drug Enforcement Agency PDEA sa pamuno ni PDEA Director General Undersecretary Saganin Neres at iya pang mga operatiba doon sa may Barangay Lawis, Labrador naman ito. Oo, at pinasok ng mga operatiba ang isang private property. Diyan po sa may Barangay Lawis, Labrador, Pangasinan, at diyan po tumambad ang tinatayang nasa 6.8 billion pesos na halaga ng mga hinihinalang shabu. Dahil sa matagumpay na operasyon ng mga otoridad, pinuri ni PNP Acting Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartatis Jr. ang Philippine Drug Enforcement Agency, PDEA at mga kapulisan para sa matagumpay na malaking operasyon kontra sa illegal na droga sa may bayan ng Labrador, Pangasinan. Na nagresulta po sa pagkakumpiska ng nasa aabot sa humigit kumulang na 900 o 895 na pakete ng hinihinalang shabu na may halagang mahigit 6 na bilyong piso. Magandang halimbawa ito dahil sa pagtutulungan ng mga otoridad at mga komunidad na masawata itong mga illegal na droga na ito. Dapat matukoy ng mga otoridad din kung sino o sino-sino ang nasa likod ng mga nakumpiska na kontrabandong illegal na droga. Naniniwala ang publiko na matutukoy ng mga otoridad para masampahan ng kaukulang kaso sa paglabag ng Republic Act 9165. Ang patuloy na operasyon ng PNP at PDEA ay alinsunod sa ninanais ng Pangulong Marcos na mawala ang illegal na droga sa bansa. Natiling malaking problema kasi ang illegal na droga. Dapat kumilos ang ating administrasyong Marcos laban sa mga sindikato dito sa bansa. Ang war on drugs ni dating Pangulong Duterte ay yun nga talamak din, 'di ba? Nung panahon niya gumawa rin siya ng sarili niyang paraan. Alam mo kasi parang nag-iwan ng kabundok na problema sa kasalukuyang administrasyon yung naturang illegal na droga na yan di ba? Kaya't dapat na kumilos na ang pamalaan at tukuyin kung sino yung mga drug lords, yung mga nagsusuporta sa mga sindikato para makapasok yung mga illegal na droga dito sa bansang Pilipinas. At inamin naman ng ni dating presidente Duterte na yung hindi niya chance yung kanyang sinabi na ang sabi niya within 6 months mariresolve yung droga, pero wala. Pero naramdaman natin na na naglaylo yung mga gumagawa ng illegal. Kasi doon sa war on drugs. Lumipas ang 6 na taon, pero nandiyan pa rin yung problema sa droga. Natiling problema dito sa ating bansa, Kapaborito Errol. Dito na lang sa lalawigan ng Pangasinan. Ilang bilyong piso na yung mga, di ba yung una yung may mga palutang-lutang na dyan sa karagatan, dyan sa Weste. Mukhang libre-libreng nakakapasok yung mga gumagawa dito ng ng mga illegal ginagawang bagsakan malamang may malaking isda na nasa likod ng mga sindikatong ito, kaya't malakas ang loob na magpasok ng mga illegal na droga dito sa probinsya ng Pangasinan. Sunod-sunod na yung dating walang ganyan. Diba talaga naman, wala namang ganyan dati. Pero ngayon mukhang napasukan na yata ng mga sindikato. Ang panibagong modus ng mga international syndicate ay ang pagpapaanod ng mga parcel ng shabu sa karagatan at sa kasasagipin yata ng mga mangingisda Kaya maraming mga mangingisda ang nakakapulot diyan sa naturang mga parcel na
pinapaano diyan sa may karagatan, sa may Bulinaw, sa may Anda, ay sa may Agno, di ba? Hanggang doon sa may Sambales hanggang sa dito sa may La Union, di ba? Paiigtingin pa ng PIDEA at iba pang drug enforcement agency, lalo na't mga kasama dyan, mga pulis, para matugis yung mga nasa likod nito. Dapat lang kung talagang seryoso ang gobyerno, dapat na paigtingin nila yung kailang mga operasyon para sa ganun matukoy kung sino-sino yung mga nagdadala at yung mga nasa likod ng mga sindikatong ito, dahil dito ang nakataya yung kapakanan ng ating bansa at sa mga susunod pang mga henerasyon. O dapat na ito'y sana masawata itong illegal na droga dito sa bansang Pilipinas. At hindi naman natin na sinasabing kulang ang pag-implementa sa mga batas. Alam po natin na ang mga kapulisan ginagampanin nila ang kailang trabaho, pero sadyang kulang yata ang pagbabantay sa mga along shoreline dito sa karagatan natin. Kasi diyan dinadaan dati sa airport, pero ngayon karagatan na Kaya dapat natin na paigtingin ang pagbabantay sa mga shoreline para sa ganoon hindi makalusot dahil ginagawang entry point ang mga shoreline natin pagdating sa mga illegal na droga. Pero itong last week lang, isang private property. Diyan sa Labrador. Na nagre-renta. Oo nga Nagre-renta lang sila. At dapat yung mga barangay official, dahil sila po yung tinatawag na frontliners, tukuyin nila kung sino-sino yung mga bagong mukha, mga kanihanalang mga mukha. Dapat siguro it's time na gumawa ng ordinansa ang mga munisipyo, mga LGU. Siyempre, ibababa sa barangay level yan. Na pag may mga bagong mukha, bagong lipat, kunyari isa kang tenant, kailangan mong i-report sa barangay. Dapat lang. Kung taga saan ka talaga, yung personal data mo ba? Oo. Pero ano yan may yung data privacy na naman, sasabihin. Hindi yung yung ID. Kunan nyo ng ID. For example, driver's license, kung may driver's license, kung talagang siya yung tao na nasa tignan ninyo, dahil may mga mga namimiki ng mga driver's license, tignan nyo mabuti. O kaya pwede rin na makipag-ugnayan yung mga barangays sa NBI. Ipapacheck nila yung pangalan ng tenant kung may record nga ba. Tama. Diba? Parang mga ganun ba? Hindi naman siguro lalabag sa yan. Sa karapatang pantao kung ikaw ay matinong tao. Dapat kilalanin mabuti yung taong para yung pupunta sa barangay. Vice versa yan Para maging safe yung tao, alam ng mga taga-barangay na ikaw ay matinong tao na tenant lamang o nagre-renta. At the same time, yung barangay mai-secure niya rin kung matitunong tao nga naman yung maninirahan sa kanyang barangay. Kaya nga naalala ko tuloy yung sinabi ng yung dating nasa DILG noon, kung maalala mo, yung sabi niya kayong mga barangay official, kayo yung frontliners. Kayo mga barangay official, kayo ang nakakaalam kung ano ang baho ng kapitbahay nyo, di ba? Totoo naman yan, di ba? Ngayon, pag may bagong mukha, kayo rin ang nakakaalam dyan, kayo mga barangay officials. Kaya't dapat lang na kilalanin yung mabuti yung mga pumapasok at nagre-renta sa inyong mga barangays. Para sa ganun, hindi makapasok itong mga sindikato, lalong-lalo na itong mga nagpupuslit ng mga illegal na droga, galing sa ibang bansa at dito imamarket sa atin,
kwan yan. Dapat na bantayan natin yan at isumbong natin sa mga otoridad. Huwag kayong tutulog-tulog, kayong mga barangay official. Baka mamaya mapuslitan kayo ng illegal na droga tulad nitong nangyari diyan sa may barangay Lawis sa Labrador, na kung saan yung isang warehouse nirintahan at ginawang imbakan ng droga. Ayan, napakalaki. 6 billion na mahigit yung nakumpiska ng mga otoridad. Ayan, kaya't dapat lang na meron tayong partisipasyon na ibigay natin yung impormasyon sa mga otoridad, sa mga kahinahinalang mga tao na pumapasok sa ating mga lugar. Kasi ang nangyayari ngayon na kapaborito yung parang kindi ba na binibinta lang kung kahit saan yung mga droga na yan. Dahil sabi nila napakamura na daw yung bintahan dahil marami ang supply. Pero marami din ang yung kikitilin na buhay yan, yung yung shabu na yan. Maraming mga nalululong sa droga. Pati yung mga mga drivers na mga pampasayrong mga bus gumagamit ng droga. Kaya't dapat na yan. Paigtingin natin ang ating kampanya laban sa illegal na droga. Alas 7:21 ng umaga. Basahin natin itong mga ilang pang nag-text at saka nagpadala sa Facebook natin. Meron akong basahin dito na sana yun. Okay. Ito. Mula sa 0917-8859, wala sanang pinipila ang UDH kasi hospital ng gobyerno, sabi niya. 0943-8027, yung CR, mabaho, tapos barado. Kawawa mga pasyente, wala bang utility man sa UDH, sabi niya. Yun yung mga obserbasyon nila dyan. Yung CR daw. Yung CR na sabi niya dito yung CR mabaho tapos barado, kawawa mga pasyente, wala bang utility man, sabi niya. Kaya't pakiayos po yung yung CR ng mga government hospital na pinapatakbo po ng ating gobyerno probinsya. Ayan. Sabi ni Emma Rivera, "Hay, sos Ginoo, less than 6 years, maraming natukhang, nakulong at nakipagpatayan dahil sa droga." Sabi niya, totoo naman. Nung panahon ni Digong. Giovanni Quinto, the number one says a lot about the current administration on its campaign against drug. The effort of the authority may be given credits, but the truth is drugs nowadays are just like commodities. Yun yung sinasabi ni Giovanni. Ayan. 0967-5931. Sa madaling salita, mas laganap at lantaran ang droga sa panahon ni BBM, sabi niya. Hindi, ginagawa naman ng karapat dapat para masawata yung mga illegal na droga na yan. 0967-4720, ibig sabihin nandito sa Pangasinan ang mga sindikato ng droga. Ano ang ginagawa ng nakaupong? Yan ang sinasabi nila. Dito, ito, may basahin ako isa. 0967-5429, dito sa Barangay Sala sa Bugalion, double na solar, pinapalitan lang ng, double na solar. Sana palitan lang ng ilaw. Pero nagpatayo uli sila ng panibagong solar light. Sana
magising ang DPWH pang 2, sabi niya, kawawa mga taxpayers, sana binigay na sa mga mahihirap nating kababayan. May pinadala sa atin na kwan yan na picture. Pakita mo engineer yung picture pinadala na kwan na yung street lights para makita natin. Kasi tinex dito, ayan ayan. Double. Medyo naihawan eh. Nakmon mo, may dilam. Nakmon ko may kin eh. Ano yung mga yan? Yung mga street lights. Street lights, ayan double, may maliit, may malaki. Yun ang sinasabi nila. Bakit double? Meron na yung dati, bakit nagpatayo ulit sila ng panibago daw? Saan yan sa? Bugal yun, sa Salasa. Project daw ng DPWH. Baka naman yung isa barangay. Malamang. Pero ang sabi naman ng... Baka yung isa barangay. Yung sabi naman ng kwan natin, dapat napalitan yung ilaw na lang, hindi na yung doble. Ayaw nyo bang yung maliwanag? Yung lugar, ayaw nyo bang maliwanag? So yun po yung yung pinadala ng ating taga-subaybay dyan sa may barangay Salasa, Bugal yun. Actually nung pinadala sa aking messenger, ano ito kako? Nung sinabi niya, yun nga, itinik niya sa akin yung detalye. Gusto siguro madilim para maraming magagawang anak. Sige, alas 7:26 ng umaga. Pwede pa tayong yung mag-exercise. Sige, take it away, engineer. Para sa ganun, yung mga tulog na mga ugat natin magising. Mag-exercise tayo tuwing umaga. Good morning! Tuwing umaga. Kay Mayor Patrick Agustin Karamat, Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, si Councilor Kyle Arthur Balduisa Gaspar, Councilor Nestor Gabrilio, Councilor Elias Villanueva, Councilor Manny the Twin, Councilor Ardison Soriano, Councilor Jopi Loresco, Councilor Habardani Messina, si Councilor Mike Sison, Councilor Mike Sison, si dating konsihal, si Gerald Apicial, Gerald Apicial, good morning. Si SK Federation President Ayay Messina, good morning. Si Liga President, Jose M. Paris Jr. Kapitan Saldi Bangauso ng Barangay Macabito, Calasiao, good morning. Good morning si Engineer Art Gaspar, good morning sir. Si MDR Ed Villacorta, good morning. Si Madam Jubet Apiado Esteves at Sergeant Esteves, good morning. 5, 4, 3, 2, 1. Si Municipal Treasurer Sir Mel Poserio. Ang kidlat! Tuwing umaga, mag-exercise tayo Ang kidlat nawawala. upang ang katawan natin ay sumigla. Sa gabi, Good morning din tulog kay Vice Mayor Edgar, itaktak mo maminta ng Bimalay. sa Malaki na ba yung agarwood mo dyan? liig mo. Naubos na ba yung agarwood mo? Baywang mo, iyong pakitig-ibig. Matatangkad na ba yung agarwood mo? Ngayon din si Sir Jeffrel dyan sa Mapandan. Si Sir Felix Domicilio, good morning. Madam Sheila Pinuliar, good morning. At ganoon din si Councilor Freddy Pinuliar. Good morning din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan. Si Councilor Chini Rosa Flores ng Mangaldan, good morning. Wala po tayong sapat na oras sa ating palatuntunan.
Kaya kayo po pansamantalang namamaalam sa Himpapawid at magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Bakteryong Lingkora, Timog Pangasinan, Dennis Muhares. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito RJ Menes at kapaborito Joseph Kanilang Bakane sa programang Lik na ay Baloy. Dito lamang sa DWG 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadjala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na sa balita, impormasyon at loob tan paway na luyag na